ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga kapnon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Of Inday. Tanini. Hear ye. Hurye. Dakog yun ang akong kalipay, Dolanday, kung mabasa ninyo ning akong suwat. I'm very big happy. You're upon my reading my letter sender. Itago na ako sa pangalang Donald. Just call me Donald. Tagalubugan, Turil, Davao City. From Lubugan Turel, Davao City. Tinuod gudi ay nga buhaton nimo ang tanan alang sa imong hinigugma. Sometimes I do it for you. When my love is going down. Tungod sa kaistrikto sa ginikanan sa kong uyab nga si Shira, Because of the parents of my labi-dabi Syra, there is strictly for adults only. kinahanglan akong mudiskarte aron magkadugol mi. My plan always put in my head and will me happy. Understanding and lovable. Og tungod sa mong diskarte, nakalusot mi sa iyang mamataling. That's why you go away. Og sa iyang papa, Pedring. And most especially her parents. Apan dito na nagsugod. Ang gap nun sa kong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Og ini ang nahitabo. And this is what happened. Happen.
Gusto ka nga, di ba gusto ka maguyab-uyab ka kay kapalo graduate nga ba ka? Sakto yung ka diya, day. Ikaw, dili ka magpatakaog kanang kanang kailabin-labog mga kanang mga lalaki nga. Kanang, karon na di mo ka, ikaw ba, ilarunon ra ba kitagnaong? Ma, pa, ay kung anak mo. Bisag lis nga gagagilong, pero humok ra ba kayo na? Ikaw ma, ba, naliwat ang beko ni mo, ha? But at least dili kayo, no? Ikaw? Ay, istorya po Na. kang kaliga ka, tipo ka, umok po kang ilang. Pagilam diya, kay kung walang ko ni mo tiunig, binuti. Di ba ko mainaan eh? Alam ka na yung mong papa nga dito mamanagot sa akong isanggutan. Mingo na ba na yung kag di kasuktan, mingo na ba kag mamak na kasakwan sa lobe? Unay ni mo akong konsensya. Tama na lang ano nga kumay mong tira. Malidood ka. Ikaw siya paminaw anak, ha? Ha, ano naman? Gipakwan ba yung garaw, gipakadako, gipakadalaga ta ka og insakto. Gimatuto. Ha? Gipainom ka na kung mahalo kay nga gatas. Ang saan kasatas ko, ma? Kana nga. Mangita pa juga brand Kita pa juga magkabayad ko kay email na po na ninyo. Sumbong na pa rin mo dito kung email na yun mo. Ito pa na yung mga amik, yung kauban mo sa Toribia. Marpla ko lang ko makitikan ko na rin ang awa. Ako war mapangalan ka po diya. Tama na natalin. Ako na'y bahala na Toribia nga murag lubot ni sa libot ka magkamatalo. Tuslok ko kung na sa camera ng sampot na. Ay, ikaw yung tandaan ko palagi. Wadyo kay piling tahana ka ba? Ay, din. Mudumog yung kaglikuan. Ay, di na ba? Ang pagdumaguglik ba ang pagtuslok sa sampot. Dahil, Sige. balik na kung sa Sarah. Bigan yung mamot ba din na sa kuha. Sarah, Ay, paminaw anak. Paminaw si mong amahan. Di, gusto na maguyab-uyab ka. Kasabot ka. Pangano man? Ha? Sa itong lalaki nga gigandag doon na, doon sa madya. Nangulitaw to ni mo. Di wala po. Uy, bayot man to pa. Mangulit ako yan siya. Bahayo. Antay ka. Kasi man ito, ipangalan itong sarap. Ano na sinulan? Ipangalan anong naraw? Basta ako gusto mo ito ba, ha? Gano'n naman ito kay Cinder Stan? Aside Stan, ha? Maglagot na ito ko ito laki ato. Bantay ka kuya po. Matulog ko dito naman ito, katakilid matulog. Ah, dili lagi pa, uy. O yan, tanin mo din. Dili. Di ko ganahan na ito. Kay tangkag na lisnag. Bantay ka kuya po naman ko. Mag-away dito. Babe. Oh, ito man. Ito talaga sa inyo? Ay, giinang binakutos papa nga. Di ta uyab. Naging sugian po ako to na. Anak ka, hindi ka proud sa kuha. Ay, kabalo ba yung kang gusto nga maguyab-uyab ko dayon. Maginang problema. Graduating naman po ka. Sa may problema, anak. Yan, isa kong tama nilang gusto nga di Naku, man. graduate naman ko. Wala ko'y trabaho. Di man din nila gusto, bigay. Ikaw akong mahimong uyab. Nasuko na dito sa kuha, ha? Alam niyo ka, wala man kay effort anin sa... Birds! Birds, sige din, answer sa letter, sa number 5 words. Letter C, bata birds, oh. Guag ang tawanan ni Manila. Birds! Sino birds ba, birds? Kuan, letter E. Letter A, sige birds, sige birds. Birds, ah. Kuan ba, babe? Ba't di maka-proud ko ay? Proud ko sa imo, ang nakaapan man gud ako ang parents. Di pa gusto nga mag-uyab Birds! ko. Birds! Nanapod Kanina, mo birds, siya. birds, bibog ka ni birds. Asa may ikaw na Letter ni B birds? na, letter B. Letter B. Sige birds, sige birds. Ay, Pat, letter B daw, letter B. Ay, pangkatag pag yun niya. Is 2 weeks ba? Lagot ako ni post ako na ko sa Facebook, babe. Suko na kayo ko ni mo 2 weeks saka. 2 weeks bronze. Eh, deactivate man niya yung Facebook.
Di man ako mag-post. Maldito yung ginagawanan eh. Siya, babe, saan mo na ito nipakita rin, babe? Ang saligin ko Ang mo. isulti mo na ako sila, bayot ka. Sama na yun, himo naman ng tambayot, ani? Birds! Wala ka mong kiss, anong stress? Birds! Wala ka mong kiss. Grabe ka mong kiss. Tuloy ba ni ka? Pagpatanan na, boss, para sigurado, ha? Boss, sir, good. Ay, Lord! Tuluran na. Tres gani, nabaray tres upat. Sorry, Birds. Inga kay sure. Patay kay sure. Sumukay, gindawanan. Niya, usaw man ako na nun. Magbinayot na ng Magbinayot naman ka kung adukas palay. Para di makuan sila mga magpapa. Tama, no? Birds! Ayat pa naman, lipstick, Birds, ah. Boss, salamat, boss, ha? Butangan ako kung wait, Ay, ang ayan naman ay. Ano, ko? Birds, kailangan Batman, Birds. Dali na yan. Ay, bongga. Nakanin na Uy, dito sa init pa di balay. ang kuhan eh, ang balay sa suka. Anak. Tapos ako si mama magpapa B, pero Ayaw maila-ila ni na, mo. di na kinahanglan. Nadi ka ma. Naipit ko na sportahan. Ay, mama, huwag ka nagsulti mo. Amen. Oh, bless mami ma. Di ka makalutan. Ay, hello, tita. Amin ka, tita, be. Bisa-bisa. Kisa man eh. Mani si Donald. Uy, tita, uy, dili, uy, gabi na ba iya? Ano, abantora kay Donald yung pangalan kay... Donna. Aba, kung lalaki, ako magbuntag, Donald. Donald, oo. Abantora kay nako kay kag sapatos. Tita, uy, sabi na ba? Uy, tita, na ko'y ano. Ang saman, bayot sila ka kayo. Bayot lagi kayo ni siya, Juan, Shaira. Uy, kabalo. Lagi ko mabayot na siya ma. Uy, kabalo ka, tita. Dito minangaon, sa may ko, ano, sa may Times Beach. Sa naging adlaw. Onya, Gusto kayo ang liti. Niya, naging ani ko, kaya hapit mo nakilatan dito ni Harvey. hapit ba? Ala, uy, bantora kay na inanak, ha? May nalang kani, kilayo na, mga isa kadupa. Mula may asugod ang lubi, ay. Hay, ha, may gani kilang akong lubi po na igo. Bantora kay marag, lain kayo mo nilakwan, ha? Na ikaw ni kaskilat, na Ay, wala, uy. Abi na ko gikalatan kag colored. Kung nakilatan pang kalubihan, tita, nangawi-iwi, nagabali, nagyo. Ang gawas ang mga buwa, te. Ay, kabalo ka, na-uproot yun ang mga gamot, ay. Hala, oy, Shaira. Ganahan pa kayo kunin mo, tita. Ay, ganun. Huy, Oy, huy, Mads. ay kung charcharan, ha? Basta gicharcharan lang ko nimo, ha? Mads, kabalo ba ka, Mads, na mas matured pa ka daw sa imong mother, dear? Ay, doon kayo kabaluan na. Doon kayo na kabaluan. Kabalo, narinig mo ko na siya sa buhol mo nang inana na siya. Kinakaya ka dito. Ani anak siya permanente ka na kay kuning bayutan eh. Ay, nakaulit na gina ka, tita. Ang kwento sa suya, sa sukens, nagdala daw kang kaldero dito sa buhol, nagbarko ka. Sa kauli na gina ka kay, nagapay factory niya sa inyo, ha, ay. Di nagdala ko kalamay daghang kayo. Ay! Pero ang bagol ra ko nadala. Ay, okay na na, tita. Oy, kit-kit ganit, kupras, pagulfa. Abi ko sa imong kitkiton. Ay, mo na yung papa. Hubog na pud ni siya. Uy, noon sa man taong ka na. Wako kinahubog, kailog na. Hello, Tito. Bao, Kiko, na matutuan. Isa pa na bayutan, basta mabigyan ko Ako nila. pa. Yan ang Ay, amiga. Tito, my name is Donna. Sa gabi, Donald sa Adlaw. Ay, ngayon naman yung kain eh. Basta tinood na gini. Magkayunan ko. Dugay na ka nabayot do? Ha? Donald? Bago na, Tito. Uy, bago lang na-discovered. I'm sure ka bagay kay sa imo. Ay, thank you, Tita. Gusto mo yun na maging girl. Ala sige. Sir, balik mo dre mag-check ta ha. Kay dagay ko mga sanina diyan nga katong karaan kaayo. Ay, Tita, kabala ba ka gusto na ko na ng mga lace-lace? Kanang mga... Mga tangga gusto ka namin pinaan Curtis. Yes, kanang tangga bitaw, Tita nga.
tagadughan ang kuan. Lain mo kayo. Mura mo na karagitas-tas. Oy, mura mo na siya ka ng nagyag matadero. Nawala lagi siya. Anak tita, okay na? Okay, Gora. Ay, sige tita, oy, kabalo ko tita sa mga beauty regimen sa Sukaws. Matulog na ko eh. Kay... Ay, beauty regimen ang kinahanglan para mo gwafa, di ba? Naglagot mo ko kay nautdan ko pipino. Matulog ko ginabutangan din ako ng mataog pipino. Ay, mao ba? Kanila ng atsal. Kuha na lang ako ng atsal beer. Sige tita, good night. Sige, ayaw na ha, Shaira ha. May gabi mo. Pero magabi siya paggabi di Ay, ha. tita, gabihin naman tita, oy, maulit ako, ha? Ay, ayaw na, kaya nagkarama kayo, makidnap niya ka di ha. Ay, thank you, tita. I love you, tita. Ako, kailangan kasi mong mother dear ba? Ay, ka ba yan? Ay, tito, ha? Abi na kung dinin mo ni Papa. Papa na ako na. Abi na kung kuya lang ni mo. Gabi kay ko ba? Ay, ba yung may bulog-bulog na bayota, di ba? Ay, nagulit na. Kaya nagkaribang tambay sa skanto, matripay ka, wala may pili ng tambay niya. Sige, matawag na ka. Uy, ano eh? Nagkatawa juga si mo ba? Ngayon kay ka. Ano ka? Dito. Dito sa kwarto ta. Ito. Ikaw ba? Nanapag ka, ha? Hindi mo ko matulugon. Ay, what a beautiful. Good morning, my dear tita. Donag. Ay, wala kayo. Ay, tita. Breakfast sa bed? Ay, of course. Kidalang tika og kuan, bacon, Alay, kay egg, diba? Ay, Shaira, ganahan kay kanay mong friend ha, in fairness. Madre na magpuyo ni siya, ma. Ay, pwede Ay, kayo. kung pwede palang tita, pero diligid pwede. Alam niyo naman, napakay parents na ginaalagaan, di ba? Okay, sige, kung wala may problema ha, Donna, pag mabakantik na, ano lang din sa sulalay sa sukins, ha? Anytime? Indeed. Ay, Julian Santos, di ba? Ay, gusto na ko na. Ay, tita, mintaw na ka mga beauty contest. Sa una. Ay, naku, daan palagi ko. Rockford. As in. Manzanita Street. Ay, naku, tinuod juday ang giingon. Kasi kung wala akong legs, long-legged kayo. Oh my goodness. Gloria Diaz, ikaw ba yan? Miss Universe. Thank you. Doon na ka lang nagsulti sa kuwana. I know. Ang pikas legs, Gloria Diaz. Ang pikas legs, Margie Moran. Bila ko bigas legs, gamay, maraming gipulyo ko. Anak Tita, ka. uy, bongga ka. Bantay ka, ha? Mag-breakfast na ta, tita. Para Sige na. Oh, what's he gonna do? You wanna get down? Tell me. Oh, what you gonna do? Do you wanna get down? Oh, what you gonna do? You wanna get down? Oh, what you gonna do? You wanna get down? Wala ka usami sa imong inahan, ha? Asa rin mga tupa, ma? Sila ka na mo kuyo, birthday sa Mama, kong kumpare. Classmate na ko sa school. Pagdala niya ang magsudaan ng Gusto mo naman, mura magkagawaan, maglalala, pagkaglain po kayo, kita pagkakaunan, mag-meet with bring house, ikaw ba? Wala, di ko ipadala. Ikaw na lang, Midiri. Indo na nga ako nga magtapok na ito kanyang bukong sa lechon. Kana. Indo na na ito Papa ba na? sa Iroy. Pituhan Dahil ako ko sa pa, ay. limpyo naman ako. Pupuin lang mo. Pwede ko, ulo na lang dalha pa. Dala na lang ito kuhan diha. Taling, dala ito lamawan diha. Eh, parang mapilo na ito kutsara tinidong. Papa, Kaya wala grabe ito mo kutsara na sa tinidong. guwapo. Asa naman ito si Dona Bayot? Di, Ha? ito pa, nag-CR pagka-jut. Doon, naka ni Arti Ay, ayun. nanghikot pa to. Ay, it's so fresh! Ay,
Ay, bongga. Ala, oy. Putihan ni mo naong, oy. Papadyugan ng hilam, papadyugan naman law pa. Ay, tita, that's a mascara. Taga-ato kagingon ani, tita. And then, napukit perfume dahil ka ng cologne. Nang mascara lang ang kudaan. Uy, tita, para mas magwapa ba jud ang sukaw? Mujud ako ganahan sa sumo pa, kaya ang sasukis. May pagka, di ba? Nagunang-una ka sa sukis. Tamang gwapa ang sasukis, sa sumo. Di ba? Indeeder, para tita. Taga-ato kag cologne diha para humat kay kasi mong papamiesta. Oy, para nalaligo sa kulong. Yes. Sige. Hoy, magkuhan na ha. Kabalo ka, pabuto na ako ng imong gihatag sa kuan. Ay, nada, uy, ako nag-prepare para sa imo. Sikreto ni Victoria. Secret! Diba? Alay! O, kakay ka, Hoy, tita. thank you kayo doon na. Ikaw din ka palipay sa kanya kung paano wa John. May tuod ani kay gahi. Malinood ka ha? Gipaim na ako nagkuhan, tapos kami capsule. Ay, one shot, one kill rin kitaon. Daw sa baka, tiguang nabuyag ka. Hala, sige, rumansahan niya akong ubo, kay gahi man eh. Saan mo kay kumataran na, umulakan ito. Alay! Ay, doon na, bantay yun na niya mo panimayo ka kung anak. Ay, tito, no problemo. Donna is here to protect and guide you. of Sige na, course. bye. Oy, stoy, tanawan ni mong shoot. Nabalik lang zipper na sluyo. Ay, ulat tani tita, uy. Pwede niya akong bana ba? Uy, katiguang na dyan ka ba? Magugutita, namintana si Kapitan. Tayo pa mang barangay election, oy, nangampanya naman si Kapitan. Tara na, Gora na. Alam mo, batog sa di hangin-hangin. Makalangkawas na ka. Nanakaw na sila mama. Yeah. Kita naman lang na, Dre. Gano'n, wala pati sa ano, batay ko andi ha. Ay, ano, ikaw na ko sudan. Ikaw ba, nanapag ka ng style di mo ha? Ay, salamat. Birds! Kisa mo no? Birds! Birds, katong assignment, Birds ba? Nabuhat, pasundugan ko itong assignment mo, Birds. Kani, ano, kanang taas kayo. Asaning? Ay, reklamo da eh. Iminto ka na mo reklamo ka na. Asan number 5 ni Koto, Birds? Sina, mo man na, usama na ni mo. Sige, Birds, sige, Birds. Lamat, Birds. Ipotokapi na lang na, yung batay pangalan sa mukha ni mo eh. Sige, Birds. Kasi kapilo ni mo kung pangalan, kupya ha. Wala nang ilisan, Birds. Ito na classmate, ay, sunagiro ka ayo. Tagi na. Ano sa man? Hindi mo man ako sa magkahinay, magtagi na. Ayaw, anak, good. Ikaw ba? Babe, Birds. Birds, niya pa niyo ito, Birds. Libre ako, Birds. Birds, kay... Pwede piso sa nang mamasahe, Birds. boss, pagpaniwang boss, ay nasikaw boss. Birds. Anak ka, Birds. Bugat na kayo timbang boss ba? Sige, makasakit yung ka na boss. Sa tayo. Birds, simbako ka, Birds. Mamlong-long. Sige, nilalaga mo ka, Anay. Kuhanan. Di mo yun magpagkaroon. Well, it goes the slingan. Ano na lang, Gobi? Ikaw ba? Ayaw, good. Babe, wala bito sila. Sila, babe. Muna, anak ka, kung wala sila magpapa, mag-ina na nakadayon. Anak ka, karoon na takapabur. Galing na. Ayaw ba? Ikaw, good. Sana mambud. Ikaw ba? Ayaw, tanggalan ng tabi. Tanggalan mo. Sarang ka. Sige ba, sige ba? Tuig, suko na kayo kunin mo tuigs ba? Ha? Sige. Suko na kayo, i-post dito ka sa FB ba? Tanawa na ko. Talik na kayo, labang wala sila pabor kay tatay na. Ayaw na, babe. Ikaw ba? Ayaw ba? Tita! Gaan ko pala, Gi? Ay, doon ka ba yung tata? Pati tatay na na ika. Mahalag, Parehas nalmas sa ko pastay sa dayon na. kwa sauda. Pabayot-bayot. Ate ka na bayot ka. Tita! Hindi ka bayot? Di Bayot mahoy. kumaoy! Kasi Tita! ka mama. Kung bayot ka. Ako yun na. Tita! Ako yun na. Bayot kwa! Ayoko ka na na. May doon pala ko. Kili ka bayot, imong yung tiling ba? Imong gilapa ang akong anak.
Ganahan ko bang bayhanan ka? Ha? Bigat ko na ako. Uy! Yan, pagkuyab, dyan na gina sila. Uyab din mong duha. Uyab din sila kagyan. Pa! Sa to kong pinote, be. Pa! Pa! Oy, dili, tito, oy, lalaki. Tigbasa na. Pa! Tigbasa na. Ayaw, mudagan ko. Tigbasa na. Mubalhin ka. Mubalhin ka, di ka pwede di ka mubalhin. Eh pagbalik-balik tong mga ato si Donald. Darako ni barako na kitong dako. Ha? Ma! Ano yung balik ko? Ganahan kay kaniyang bayhana ka. Ngayon ko siya Basta! I am your mother and you are my daughter. So, listen to me. Or else, you will be suffer. Kasi mga mama dia. Basta, rasa halayas. Pakilis na. Ihato takas basilan. Dili ko, ma! Sige, sa hulo-sulo na lang ka. Nasayran dolanday. Nang ibalhin di ay sa Zamboanga si Shaira. Dito siya gipapuyo siyang uyuan nga sundao. Para ko na maproteksyonan og mahalayo kanako. Abi na ko makalusot na akong diskarte nga pabait-bayot. Pakyas man di ay. Wala na ko'y communication kay Shaira. Ug igo dala ko sa tanaw sa among mga pictures kaniadto. Ug maski sa Facebook yan ang gi-deactivate. O man sa bitarong mong pananghid ka na ako. Wa kay klaro, Shaira. Wa kay klaro. Suko na kay ko ni mo, Shaira. Pero bisan pa man, gimingaw ko ni mo pag-ayo. Salamat, Dolanday. Hangtod sa sunod higayon, inyong suwat magtatampo, Donald.